Hello guys! Hello mga kamamshi! Hello mga kapapshi! Welcome back to my YouTube channel, Teresa Bisaya pero Bicolana. Ayun guys, meron tayong i-unboxing ngayon. Pero bago ko buksan, i-share ko sa inyo guys kung saan ko to kinuha or kung saan ko kinuha yung pinangbayad ko rito. Ayan. Bale, di ba nung nakaraan, na-share ko sa inyo yung in-order natin na Enjoy na worth 1,200 is kinita natin yun from Enjoy din, yung sa ice candy, palamig, ice scramble. Ito naman is, ayan, flex ko na lang sa inyo. Pinagsama-sama ko kasi sila. Ayan, flex ko dito. Ayan, di ba? Pinagsama-sama ko kasi lahat. Bali, kumita talaga tayo ng halos 6K. Tapos yan, dinivide-divide ko na lang yun. Pinabayad ko dun sa Enjoy na mga in-order natin. Tapos dito, worth 800 plus. Tapos, yung mantika, yung binili kong isang galong mantika, galing na rin dyan sa kinita natin. Dito sa pinakita ko sa inyo. Ayan. Tapos, naka-save na rin tayo ng worth 2K. Kahit pa paano sa kinita natin is, naka-save tayo ng 2,000. Yung iba, yun nga, pinabili ko ng Enjoy, tapos ito, at saka mantika. Diba? Yan, pakita ko sa inyo kung ano ba to. Ibig sabihin yung pinambili ko rito guys is hindi galing sa aking bulsa o hindi galing sa tindahan. Dito sa aking tindahan. Sama-sama na sila sa sigarilyo, sa paglo-load, tapos sa ice candy, ice scramble. Ayan, hindi pa kasama yung tindahan. Pakita ko sa inyo. Buksan ko muna. Ang talim naman ito. Cut ko muna. Ayan na guys, diba? Tcharan! Ayan. Nakatape pa pala. Wow! O, diba? Tcharan! Diba? Ayan. Bale, ito. Isa na to sa kinita natin doon. Halos ano nga guys yung Marlboro at saka yung sa ice candy, halos 2 linggo lang mahigit. Pero yung load is 2 buwan. Diba? 3 yung pinagkakitaan natin na yun, pinambili natin dito. Ano lang to? 88 pesos lang to. 88 lang bili ko rito. Sana is okay siya. Ang kagandahan nito, battery lang siya. Hindi siya di saksak, hindi siya di kuryente. Ayan, di battery lang. O, diba? Tcharan! Aha. Ayan siya. Close na natin. And ito ay 88 pesos. Tapos ito na yung, alam nyo ba guys, ito yung sinasabi ko sa inyo na sa Facebook, nakita ko to is worth 1,700. Buti na lang naisipan ko tumingin sa Shopee. Ayan, halos kalahati. Hindi pa nga kasi nabili ko lang to ng 699. Tapos, bali nasa 800 plus yung binayaran ko kasama na yung maliit na timbangan. Yan, kaya lang medyo yung box niya is hindi na kagandahan. Ayan. Ayan yung box niya hindi na maganda. Pero sa loob makita natin, sana walang problema. Ayan. Madaming bubble wrap. Ayan, para sure talaga. Wala, bakit baliktad? Baliktad ba yung pagbukas ko? Tama naman. Baliktad! Baliktad yung lagay nila. Ay, hindi tama. Tama pala. Tcharan! Ayan. Tcharan! Ayan na siya. Lupit naman. Parang sinaksak lang nila yung Ayun nga mama, English, math. Ayan guys. Yee! Ayan na, diba? Meron tayong pang shake. Wow! Wow! I like that. Tapos open na lang dito. Black siya. Yung nakita ko doon sa picture is red. Pero okay lang din naman. Sana gumagana siya. O, diba? Ganda. Ayan guys. Katas na to ng
Yun na nga, pinagsama-sama ko sigarilyo, paglo-load, ice candy, ice scramble, palamig, ayan na. Yun na yung ating katas. O, diba? Okay na. Okay na siya. Ano ito ipepesto? Yun lang guys. Thank you for watching. Okay, diba? Yan na siya. Charan! Ano naman po? Yun lang. Ayan guys, buti na lang talaga is naisipan kong tumingin sa Shopee. Kasi sa Facebook is nasa worth 1,000 mahigit to. Nasa 171699 ganyan. Pero sa Shopee, 699 lang. O, diba? Bali, 800 plus yung binayaran ko dahil nga is dito. O, diba? O, diba?